Mga S-Pen, tingnan nyo to. Ayan. Sa disenyo pa lang mga S-Pen nung bahay na ito, alam nyo na isa ito talaga sa mga hinahanap din natin. At masasabi natin na isa sa mga oldest house dito po yan sa bayan na ng Binmalay sa lalawigan ng Pangasinan. As you can see, ganun na ganun din sa mga nakikita natin, ng mga previous na mga na-feature na natin. Itong baba, na siya, parang commercial space na siya, naging, ayan, barbero na, barber shop. And then, sa taas, ayan, surgeon. Ano sila? Sa medical, yung may-ari. Yan, yung wooden balusters niya, may mga disenyo pa nga, ayan, katulad niyan. Tapos copy shelves din, sliding window. Diba? Actually, ito na yung isa sa mga pinakamalapit dito sa simbahan tsaka eskwelahan. Yan din, magkatabi. Diba? Ang ganda.